Laki. Laki mga toy. Oh, laki. Laki mga toy. Nakachoy. Nakachoy. Sa mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. O magdadalaganting ulit tayo mga toy. Puro lang muna tayo mga toy pagdadalaganting gagawin natin. So ito yung gamit natin mga toy, yung paddle tail na to. No? Yan. Pag di umubra to mga toy, magpapalit tayo ng isa pang sit up. So sa palagay ko ubra na to dito mga toy. Ito lang tayo, magpapabulabol tayo ulit hanggang doon. Tapos sa kabila. Maraming salamat po sa full support niyo mga toy. Shoutout din pala tayo mga ating mamaya. Laki mga toy. Oh, laki. Laki mga toy. Woohoo! Jackpot. Jackpot tayo mga kachoy. Jackpot mga toy. Laki oh. Woohoo! Jackpot. Diyos ko. Laki ah. Ang laki mo. Dito. Ay dito. Dalag. Dalag. Dalag ang laki. Jumbo mga toy oh. Ay. Grabe. Wala pa. Sabi ko na nga pa. Sabi ko first time natin dito mga toy. Bali, pangalawang attempt na pala natin dito mga toy. Yung nakaraan pa, nagdalag hunting na tayo dito. Kasi nakaisa ako nun, kaso di ko na vlog. So ngayon mga toy, swerte tayo. Grabe. Ang laki talaga mga toy. Top din natin to. Sarap ipesa niyan. Saan mo yan? Ano yan? Ilalagay? Mayroon ka lalagyan mo. Thank you. Thank you, Jesus. Laki mo, tama, laki niya. Oy, laki mo. Ang laki. Sit natin to. Makadali ka naman. Oo, nakalaki. Yan mga tayo, try pa tayo ulit. Sana makadali pa ulit. Sayang mga toy, ganda ng hila mga toy. Wala, naputol mga toy oh. Sus, mariusip talaga. Ang ganda mga toy, gumanon na yung tubig oh. Ganda ng hila, parang pag ganon mga toy. Tapos gumanon na yung yan oh, putol oh, sayang. Hindi kasi braided yung gamit natin mga toy oh. Sayang yung lure natin. Sus, mas malaki yun mga toy. Yung mga toy oh, hanggang ngayon mga toy, bumubula pa rin oh. Yun, dyan mga toy, banda dyan. Palit tayo. Ito kasing ring guide ko mga toy, to. Kaya pagka yung sinaltik mo ng gusto, yun. Yan mapuputol talaga. Yun mga toy, sana makadali pa ito mga toy. Maiksi na yung hook nito mga toy. Pero kung lalunok mga toy, makakadali pa rin. Isa na mga toy yung berry. Mag-aala city media na kasi. Sayang. Dapat nakadalawa tayo mga to. O yun mga toy, bali lipat tayo mga toy. So sayang yung nakawala doon mga toy kanina. Yung tumangay ng isang lure natin. So binaba ko na rin mga toy. May dumaan na kasing ferry dito. Madalas na. Nakahanap na bulabog kasi. Sayang. Tapos pumunta na rin ako doon mga toy, sa kabila. Doon sa may tawiran ng bangka. So yun. Ito yung fishing spot natin mga toy, sa may Barangay Buejo, Makati. Harapan ng Rockwell. Yun.
Ayos. Nakaisa tayong mama mga katoy. Bali ano mga katoy. Lipat tayo dun sa may barangay ano, Simbo sa may Bliss. Tara. A few moments later. Dito tayo sa pangalawang fishing spot natin mga katoy. Yan mga katoy oh. Mga katoy, mataas yung tubig. Nag-high tide kasi. Yan, dito tayo lang madalas napapahabol ng dalag mga katoy oh. Tayo mga katoy, sana makadali tayo ng night fish kasi marami mga katoy pagka high tide night fish naman. Sana may ano pa rin, mayroon pa rin dalag. Yun. Para madagdagan yung ano natin. Huli. Yun. Tara. Start na tayo. Sana dito tumalon yung ano natin mga ito. Hip phone. Tumalon. Yari. Tinira tayo dun mga tayo kanina. Tinira tayo dun mga tayo. Oh, sayang. Kung ano pa yun mga tayo, yung lure natin na isa. So, yari sana yun mga tayo. Ganda pa naman ang strike mga tayo. Lakas lang ano. Sayang. Napingas eh. Po. Kaya mo isa na naman yung ano natin. Lagi na lang isa yung upload natin, isang huli. Diyos ko. Yan, bali mag-shoutout muna tayo mga tayo. Shoutout kay Jason TV Vlog, yun shoutout Kachoy. At shoutout kay Jason Biharin, yun shoutout Kachoy. Kuya Dubs Channel, yun shoutout Kachoy. At kay Talim PH, yun, shoutout Kachoy. Aro Vlog, yun, shoutout Kachoy. Kay Bangkisius TV, yun, shoutout Kachoy. Kay Baron TV, yun, shoutout. At shoutout kay John Fox Willis, yun, shoutout Kachoy. At shoutout kay Prince Pabarlan, yun, shoutout Kachoy. Hindi na natin masyadong na kasi Prince Pabarlan. Maraming salamat nga pala mga toy sa mga sulit Kachoy natin na laging nanonood po at sa laging nagko-comment. Iyon lang muna po yung mga shoutout natin mga toy sa muli mga toy. Marami pong salamat sa mga masugid nating taga-subaybay sa ating channel. Yun, maraming salamat po sa mga silent viewers po at sa mga sulit Kachoy natin. Yun, naabangan yung mga fishing adventures po natin. Maraming salamat po. Yun, thank you sa inyo mga toy. Sus, napakasulit na sulit mga toy. Oh, tingnan nyo mga toy yung lalagyan ko. Kung gaano kalaki yan. Oh. Ayan. Sana madagdagan pa rin mga toy para ano maganda yung kahit paano. Try pa rin tayo mga toy. Mga toy, pasensya na nga pala. Lagi na lang tayo sa ilong pa. Ay, very bot. Ano naman. Ayun, siguro matoy ano? Bali, pwede na siguro tumatoy kasi masyado na rin mahaba yung video na pasensya na po talaga matoy. Hanggang dito na lang po muna tayo matoy. Maraming salamat po sa matyagang pagsubaybay po.